guys, welcome back to my channel. Again, it's me, I am Borai. So today, tutulungan ko kayong magluto ng caldereta. Pero meron tayong ibang style sa caldereta. So, ito yung mga few ingredients natin. So, meron tayong garlic, then bell pepper. Siyempre, meron tayong potatoes or patatas. Ayan. Tapos, carrots. At ito yung ating secret ingredient. Ayan. Meron tayong chocolate or honey. Ayan. Ayan siya, guys. Okay? And then, meron tayong liver spread. And, lalagyan din natin siya ng tomato paste. Ayan. Del Monte tomato paste. Okay, so kahit anong brand ng tomato paste, pwede nyo gamitin. Kahit anong brand ng liver spread, pwede nyo rin gamitin. So, ito kung ano lang yung meron sa kusina ninyo. And at the same time, gagamitin tayo ng soy sauce at konting instant coffee powder. Okay? So, dito guys, makikita natin na binabrown ko na yung pork. Okay? So, mas gusto ko sa caldereta yung ganito. Okay? So, ayan. So, pag ganito na, brown na yung ating pork, lalagyan na natin siya ng garlic. So, ayan guys, nailagay ko na yung garlic. Ayan. Tapos, nagtira pa ako ng konti. Mamaya ilalagay ko yan at the end. Para mas lumabas yung flavor ng garlic. So, hintayin lang natin lumabas yung amoy ng garlic. So, itong pork natin, luto na to, no? Actually, pwede na nga yan kainin, eh. And then, maglalagay tayo ng black pepper, freshly ground. Ayan. Lagyan natin siya ng black pepper. At pag ganinatan nyo yung pork ninyo, naniluto nyo muna, try nyo muna, mas mag-ins kayong makakaluto. So, pwede na natin ilagay yung ating potato. Maglalagay tayo ng para sabay na natin ma-fry yung potato at the same time mapinsay natin yung ating tomato paste. Ayan. So maglalagay lang tayo ng about 2 tablespoons ng tomato. So mas matipid pag tomato paste yung gagamitin nyo guys instead ng tomato sauce. That's about 2 tablespoons. Saka mas rich yung flavor niya, mas mapula yung inyong caldereta or any tomato based dish kapag ginamitan nyo siya ng so, inumpisa lang natin yan yung tomato paste or sa culinary term, it's pincing the tomato paste. Para ma-reduce natin yung tartness, yung asin niya mawala.
napapansin ninyo maasim yung tomato paste kasi hindi nyo siya pinipinsing. At this point, pwede na natin lakasan yung ating apoy. Pag napinsay na yan natin yung ating tomato paste, pwede na natin ilagay yung ating carrots. Ang ginamit kong part ng pork dito, bakala na kayo kung gusto nyo sa aking yelo ko. Kasi yun yung meron. Alright. Look at how rich that color is. And then, after that, maglalagay tayo ng liver spread. Okay, so we will use about 2 tablespoons ng potato paste. Depende na sa inyo yan. So, mas makakatipid kayo pag ganito, no? May malaking liver spread na yung ginamit mo. Pipiliin nyo. Kasi pwede naman siyang i-freeze pag hindi nyo siya na-freeze. We will reduce the heat. And then, we will put about half teaspoon ng instant coffee powder. Okay? Bakit may coffee powder? Para mabalance niya yung asin. Isa pa yan sa secret. Saka nagdadagdag yan ng aroma sa karga. Pag maglalagay kayo guys ng water, I prefer putting hot water para hindi na hindi na kayo maghintay. So ito, depende na yung water ha, kung paano ninyo gusto yung kare-kare ninyo, kung mas masabaw pa or mas deep yung sauce. So, kaya napansin nyo guys, mapula pa rin siya kahit nilagay natin ito. That's because of the tomato sauce. So, then we will simmer this. Tapos, pwede na tayo mag-season. Okay? While we are waiting for it to simmer. So, paano? Lalagyan tayo ng iodized salt. Tansyahan na lang din yan guys. Bahala na kayo kung gaano kadami na iodized salt yung gusto. Okay. And then we will add ng konting ginisa mix. Half lang yun ang tayo. Kasi ano na lang yun, tira na lang yun. Ayan, malapot na natin sauce. Kasi, galit sila rin. Galit siya. Okay. So, tama na yung alat niya. Now, we will add yung ating tawag nito, chocolate. Okay? So, bakit yan? Kasi yan, meron na yung sugar, may peanut. Kasi iba, naglalagay ng peanut butter. Eh, yung peanut butter, syempre hindi ka naman pwede bumili ng konti nun. Kailangan, bibili ka yung isang bote. Pero pag itong ginamit mo, yung peanut, chocolate, magkano lang yun? That's only 2 pesos, yung isang piraso. So, enough na yon instead of using peanut butter. And at the same time, hindi ka na rin gagamit ng brown sugar kasi meron na yung brown sugar. Ayan.
add a bit more salt. 1 teaspoon more salt. So, ito, luto na to guys. We will just wait for the potatoes to soften. And then, hindi na natin hihintay na lumambot pa yung ating carrot. Yung potatoes na. Ayan o, malapot na yung ating sauce. So, yan. We are waiting for it to cook. Ilalagay ko na yung natitira pa natin na garlic. Yung iniwan ko kanina garlic. And then, we will also add our bell pepper. Pasensya na kayo guys ha. Maingay yung background kasi nagre-recording tayo pero yung ang ingay pa rin ng mga tumatalak dyan sa gilid-gilid. Okay. Tapos, nasa inyo na yan kung gusto nyo siyang lagyan. Sili. Okay. Ako, I use Korean red chili pepper. Yung ginagamit sa kimchi. Kasi, iba yung binibigay nito na aroma and at the same time hindi siya ganun kaanghang at mabango siya. Hindi kagaya pag yung siling labuyo yung ginamit nyo, hindi naman siya mabango guys, maanghang lang. Ito may anghang na, hindi mo pang gala. Amoy na kaldereta na siya. Okay. Let's test our potatoes. Kukuha lang kayo. Then, i-break nyo lang siya or i-bake nyo lang siya ng fork. Pwede na rin ng spoon. Pag nahati na siya. So, a bit more. Pag nag-simmer na siya guys, reduce na yung heat para hindi kayo masama. Okay, that's about it. Luto na siya, turn off the heat. Cover nyo siya, and then turn off the heat. Ganon. Kasi, meron pa yung continuous cooking process. Yun yung magluluto pa sa yung potatoes. So, yun yung kagandahan nun. Before siya talagang maluto, pwede nyo siyang i-turn off. So, nakatipid pa kayo ng gas. Ayan. So, there you have it. Ang ating pork caldereta.